Hello guys, Net here. In this video, gagawin po natin yung flying or lipad-lipad effect sa TikTok. So, ang gagawin mo po is, mag-picture ka muna ng sarili mo na kanyari, lumilipad pose ka and i-edit natin. I-tap mo yung picture mo and then, share to cut out or kung ano yung photo editor na gamit mo. And then, linisin lang natin, nakasama yung tuwalya ay so, erase lang natin yung part na yon. At pag okay na, save mo lang. And then, ang susunod, punta na tayo dun sa video editor. So, gamit ako ng KINEMASTer or KINEMASTer, kung paano mo po yan i-pronounce. So, ayan, click to open. Then, empty project tayo, yung bandang gitna. And then, size ng project. So, ayan na. And then, click media. So, pili ka ng background photo na gagamitin mo. Pwede ka palang kumuha sa Google at mag-search ng mga views or photos na gagamitin mo sa iyong paglipad-lipad. Ganun. Okay, so, ito. Kunyari. And then, ilalagay natin dito yung inedit natin picture. So, layer. Click layer and then media. And then, piliin mo yung picture mo. Ayan siya. So, nakatayo siya, diba? Medyo i-twist mo lang yung arrow up and down. Ganyan. Hindi, yung pang-slide. And then, yung position na gusto mo, kunyari, ganon. Or maybe, pag ganito. Pag ganito lang siya. And then, i-drag mo lang yung photo. Ayan, kunyari, dyan. Tapos, mamaya, ano na lang natin. Duplicate na lang natin. Tapos, kunyari, palipat. Kapag okay na yung pag-edit mo, always check yung nasa taas na check. Okay na. So, play. So, ayan na po. So, ang gagawin natin, itong photo na nasa, yung background photo, i-click natin. Ayan yung si Moa. Diba? So, itong square box, sa bandang taas po, sa gitna, click, and pan and zoom. So, start position is, eto na siya. And then, end position, click mo yung end position, and then, ang gagawin natin, tap mo yung screen, kung nasan yung MOA, and then, i-drag, palakihan mo siya, pag ganun, palalakihan mo lang siya, i-zoom out mo lang siya, okay? And then, kapag tapos na yan, makikita nyo naman po dun sa screen. So, kapag tapos na, check. Tingnan natin. Gumagalaw na. Diba? So, gumalaw ka na. Gagawin natin, itong picture mo, click yung picture, and then, medyo i-drag natin ng konti. Okay, scissors. And then, split at playhead. So, and then check. Okay na siya, guys. So, itong in-split natin, touch mo lang, and then, so yung photo, idadrag natin pataas. Okay. Para kunyari, gumagalaw din siya. Basic lang to, guys. Pwede kasing pagalawin din yung photo kusa siyang gagalaw. Pero para medyo mabilis lang muna.
Anyways, ito pa lang din ang alam ko. So, ayan. Gagalawin lang yung picture para, kunyari, lumilipad din, diba? So, check. Try natin. Okay. And then, mag-add tayo ulit ng background. So, layer ulit. And then, media. Kunyari, ito. So, sky. Sorry. May dalawa na tayong background. So, from MOA, lumipad ka ng lumipad. So, click to. And then, itong picture mo, hahabaan natin, i-drag mo lang. Click yun and i-hold mo siya pa kanan. Okay? Kung nakikita niyo po, naka-yellow siya. So, hold mo yan, yung sa baba. And then, i-drag mo pa kanan. So, hahaba na yung picture mo. Okay? So, and then, yung screen, kung nasan ka, or yung picture mo. Okay, yung photo mo, medyo i-move natin doon. Sa end position. Click mo yung, click yung photo and then, hold and drag mo pa kanan. Para kunyari ilalabas siya. Okay. So, ganyan. And then, check. Check natin. Play. Okay, good. Balik tayo guys. Edit ulit. Makikita nyo yung pencil. Edit. And then, audio. Hanap tayo ng song. So, kung ano yung song na gusto mo or background music. Ito na lang sa akin. So, ganyan. And then, click plus sign. Check. I-play natin. So, okay na yan guys. So, kapag may music ka na, pili ka na lang kung anong music mong gusto mo. And then, ayan na nga. I-save natin siya. Click mo yan. And then, share. Share icon. Click the share icon. Export. So, ito may bayad. Warning. Click. Skip lang natin yan. Exporting na siya. And dito sa kanan, kung gusto mong i-play, so i-play natin via, okay, i-play natin. So, naka-save na yan guys, automatic.